biktima o na-displace o nagka-problema dahil dito sa mga bagyo ay mabibigyan ng assistance. The President presided over a meeting at the National Disaster Risk Reduction and Management Council headquarters to assess the country's current situation amid inclement weather due to successive tropical cyclones and the southwest monsoon. While relief efforts are ongoing, including distribution of food and medicine, road clearing, and power restoration, Marcos noted that the government is also looking for sustainable solutions to long-standing issues, such as the typhoon's impact on education. He also expressed concern over health risks in crowded evacuation centers. Ngayon, ang aming iniisip, paano natin gagawin dahil lahat ng pinupuntahan ko ay walang pasok. Paano ngayon yung ating mga kabataan? At kailangan naman lugi sila. So we're finding alternative ways, teaching modes na para sa ating mga bata, sa ating mga estudyante. The other thing that I was concerned about nung nakita ko sa evacuation center, napaka-congested, yung sakit, we are making sure that every evacuation center has it has a medical team composed of national government doctors and nurses and also local. Looking ahead, the president underscored the importance of institutionalizing preparedness and infrastructure. We have to explain that huwag na mapalitan na natin ang pag-iisip natin. Hindi ito unusual, hindi ito emergency. Ito gayon talaga ang panahon. Sabi, ang estimate daw sa bagyo dito para sa Pilipinas sa taong ito, 12 to 15 na bagyo. So nakatatlo na tayo. So to be conservative, ibig sabihin isang dosena pa ito na dadating. Kaya huwag na natin isipin na baka magkabagyo. 12 people were reported killed due to severe tropical storm Krising, tropical storm Dante, and typhoon Emong and the southwest monsoon, according to the NDRRMC. The agency noted that the weather disturbances have affected 2.7 million individuals or 765,000 families in 17 regions nationwide. Damage to infrastructure has reached 3.7 billion pesos, while agricultural losses are estimated at 648 million pesos. A total of 40 cities and municipalities have declared a state of calamity as of Thursday morning. Meanwhile, the Department of Social Welfare and Development assured unhampered distribution of relief goods to affected families. So far, the agency has extended over 209 million pesos worth of humanitarian assistance to affected local government units. The Philippine Air Force confirmed that a United States military aircraft is on its way to the Philippines to bring in humanitarian assistance and disaster response equipment. We do not have yet the exact date or time kung kailan siya mag-arrive dito sa Philippines, but what is important is support from the US is coming in. The Air Force also said it has over 40 air assets on standby, ready to be deployed in any emergency, with some currently pre-positioned at the Clark Air Base and Basa Air Base. We have already one Sokol helicopter na it is already prepositioned at Clark Air Base in Pampanga. And we also have our S-70I Black Hawks that are on standby alert now in Basa Air Base. They are now ready to respond for immediate evacuation. So naka-ready na sila if the case na kailangan na silang lumipad, nandiyan na sila. But we also still have our airlift assets. A price freeze is also in effect on 148 essential medicines in areas declared under a state of calamity. Health Secretary Ted Herbosa said this will prevent possible price gouging by some unscrupulous traders. The Health Secretary also emphasized the need for power supply in hospitals. We're now looking also at energy supply ng ating hospital. Kasi pagka bumagyo, siyempre pwedeng magkaroon ng brownout, blackout. So we're making sure meron tayong backup power supply. The Department of Energy has already deployed teams to hospitals to conduct energy audits. Bianca Dava, ABS-CBN News. So this was a while ago, yes? Correct. Okay. This was over 10 years ago. Okay, that's all I'm saying, okay. Yes. So this was over 10 years ago. You cheated on your then boyfriend, who became your husband.
Sa init-init na balita, lumakas pa bilang typhoon ang bagyong Emong. Namataan ng pag-asa ang mata ng bagyo, 220 kilometers, kanluran ng Dagupan City. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 120 kilometers per hour at mabagal na kumikilos pa south-southeast. Ilang bahagi ng northern at central Luzon ang isinailalim na sa wind signal. Tumutok lang po dito sa balitang hali para sa 11 AM bulletin at update sa mga lugar na may wind signal. Napapanatili naman ang Tropical Storm Dante ang lakas nito habang mabilis na kumikilos pa northwest. Namataan yan 735 kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. Ang bagyong Dante at Emong kapwa hinahatak at pinalalakas pa rin ang hanging habagat. Tuluyan na rin po naging bagyo ang binabantayang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Isa itong tropical depression na namataan 2,080 kilometers silangan ng southeastern Luzon. Mababa ang tsansa ng nasabing bagyo na pumasok sa PAR. Isinailalim na rin sa state of calamity ang Navotas at Valenzuela dahil sa malawakang pagbaha. Sa Navotas, isang river wall na naman ang bumigay kaya rumagasa ang ilog sa mga bahay. Nakatutok doon live si Joseph Moro. Joseph! Emil, bukod sa habagat at high tide ay may nasira na naman na river wall dito sa Navotas Lehilan upang malubog sa baha ang marami sa mga kalsada dito. Kaya nga nagdeklara na ng state of calamity ang City Hall. Iyak na ng iyak sa gulat at takot ang residenteng ito ng Celestino Street sa barangay San Jose sa Navotas. Nasira kasi ang pader na proteksyon nila sa ilog sa tapat mismo ng kanilang bahay. Kabila lamang ito ng dating nasirang river wall. Sa bilis ng pagpasok ng tubig sa maraming bahay, hindi na naisalba ng mga residente ang kanilang mga ari-arian tulad ng mga motor na ito. Nirescue ng City Hall ang mga apektadong residente lalo't tuloy-tuloy ang pagbaha. Kasabay ng pagbuho ang high tide na nagpataas sa ilog ng halos 13 metro o mahigit 3 palapag. Sira pa rin kasi ang Navotas Navigational Gate. Kahit ang tubig sa pumping station umapaw at mabilis na pumasok sa mga bahay. Sa iwalay na barangay ng Tansa, hindi sinanto ng baha ang Santa Cruz Parish. Maging ang tapat ng City Hall. Pahirapan ang pagpasok ng mga residente ng ilan ay namara ng dumadaang pribadong truck. Hindi na kaya ng mga regular na mga sasakyan yung baha papasok dito sa Navotas. So ito ang mga pinauwi na ng kanilang mga kumanya para umuwi sa kanilang mga bahay. Kaya lang, ito, lubog na. Pauwi na po. Office po. Amak ti bagyo. Kabilang sa mga inabutan naming stranded sa nagaling pang ospital sa Quezon City. Pat. Mga maglalakad na lang mula rin sa dapat kanina. Kaya buti nakita kayo. Sa gitna ng perwisyo ng baha sa maraming bahay at mga negosyo, may ilang idinaan na lamang sa inom ang hindi humubang problema. Halos lahat ng kalsada dito sa Navotas lubog na sa baha, kaya kung may mga nadadaanan kami na nakasakay ng mga makeshift na mga balsa o kaya naman yung mga rescue boats galing sa lokal na papalas. Dahil baha na sa halos lahat ng kalsada sa lungsod, isinailalim na sa state of calamity ang Navotas. Idineklara na rin yan ng Valenzuela City. Formal na po natin dinedeklara ang lungsod na Valenzuela under the state of calamity. Sa pamamagitan po ng pagdeklara, maaari na po natin ng mga benefits po natin tulad po ng GSIS, SSS, PAP, at iba pang kaukulang benepisyo. Baha na rin sa maraming kalye sa Malabon, kaya pahirapan ang paglikas ng mga residente. Pero ilang delivery rider ang tuloy ang paghahanap buhay. Ano to, deliver mo pa rin? Nideliver pa rin po. Kailangan po ng trabaho. Madunong kailangan. Lakad na lang po ginagawa namin.
Emil, kanselado na ang mga Mga klase play sa prop. private at public schools dito sa Navotas. At ayon sa Navotas PIO, lampas 80,000 o 80,000 na mga residente ang epektado ng bahang. Ilan nga sa kanila ay nandito evacuate sa isang Pakabirok bahay na dito bili. sa Navotas Elementary School. Maraming salamat. Joseph Ay, freezer kong oras na. ng alkalde dahil sa tila promo post na humingi ng mga selfie sa Wala mga naman akong taktikas tikin ko. kapalitan niya ng Ay, ayuda. tabi lang ako. Ang paglilinaw niya at ang latest doon sa pagtutok live ni JP Soriano. JP, Nagaduti ko na eh. Sida. Mel, Emil, mga kapuso, narito po tayo ngayon sa isang bahagi ng sitio Nabong. Dati po yung kalsada, daanan na sasakyan at ng mga tao. Pero ngayon nga po ay lubog sa baha. Maantayo ako, tikik. Ganaano siya dito na bagyo. Mas lalalim pa at tatagal pa ang baha Kayo nga gininom pa eh. habang lumipas o tumatagal ang panahon. Lulubog na raw kami kapag itinuloy pa namin ang paglalakad papasok sa loobang bahagi ng Barangay San Miguel, Kalumpit, Bulacan ayon sa residenteng si George. Ilang dekada na raw binabaha ang kanilang lugar pero tila mas pinalala raw ang baha ngayong habagat at dikit-dikit na bagyo. Mga kapuso, mag-alas 2 ng hapon, narito po tayo sa isang bahagi ng bagong baryo, wala. Barangay San Especially Miguel. kasi para bangon pa eh. Kung saan Alas nakikita 2. nyo, ang lalim pa rin ng tubig. Sir, doon, ang lagpas tao na doon, no? Lagpas ng tao na po yung lalim ng baha doon. Taon-taon naman daw binabaha rito, pero ngayong taon, mas malalim daw at tila mas tatagal pa ang pagbaha. Wala po kami nilipatan, sir. Kaya po, evacuation lang po kami. Paglipat ng GMA Integrated News Team sa sitio Nabong, Barangay Maysulao sa Kalumpit pa rin. Abot leg na ang baha. Direkta ko naman. Hanggang Delikado ng pagpagnan lusungin, ko. kaya bangka na ang gamit ng mga residente. Ngayon po masyadong malaki eh. Hindi na po mapigilan yung tubig. Sakay ng bangka, siniyod namin ang sitio Nabong. Ang mga bahay tila inilubog na sa dagat. Ang kotseng ito hindi na naialis ng may-ari bago umapaw ang tubig. May ilang di na makaalis ng bahay, gaya ni Elmer, dahil hindi maiwan ang aso. Nagkakaplano ko Naku, ng makapulutanin na aso. pinagyan ba ng pinturang ganyan nilagay ko dun sa ilalim ng ano ko para na umangat yung bagya yung nihigan ko. Kung si Elmer hindi iniwan ng aso, may ilan na nasa loob ng kulungan sa gitna ng baha. Ang mga pamilyang lumikas na sa evacuation center bago mapuntahan, kailangan ng bangka dahil gadibdib na rin ang tubig. Sabi ko, magagawa niyo lang ng paraan. Hanggang ngayon po, di naman po nila nagagawa ng paraan. Maraming beses na ba pinangako yan? Marami na pong beses na pinangako yan. Wala pong natutupad. Hindi man totally matanggal ang tubig, kahit mabawasan lang, okay na kami doon. Lubog na nga sa baha, nag-viral pa sa social media ang tila promo na post ng mayor ng Kalumpit matapos hikayatin ang mga constituents na mag-selfie sa baha para masama sa raffle ng ayuda. Pero paliwanag ng mayor ng Kalumpit, hindi naman daw nila pinabayaan ang mga pamilyang inilikas sa mga evacuation centers. Bago po kami mag-iayuda, ay una po namin pinuntahan ang mga evacuated centers po namin. So, meron po kami 43,000 families na affected. Inaabot po namin ng personal na ang aming relief goods sa aming mga binahang mga kababayan. Ito pong iayuda na ito, syempre po sa Facebook po namin pinost para lang din po maiwasan yung mga scammers po. Basta calamity kasi pagtutulong ka must be based on empathy, compassion, and equity. Yung lahat as much as possible matulungan mo. Making it a game of chance and making it a competition removes all three components from the propriety of helping people during a time of crisis. Ang ayuda naman mula sa DSWD dumating na sa barangay at naipamigay na sa mga pamilyang apektado. Ang ibang mga residente nagbayanihan at nagluto ng ulam at kanin para ipamigay sa mga kapitbahay. Sa iba pang bayan gaya sa Bulacan, lubog din sa baha ang ilang bahagi. At Ben, Emil, mga kapuso, ang mga kababayan po natin na nandun sa mga bahay na lubog na, naroon po sa mga evacuation center, pero bago po makarating doon, kailangan din pong sumakay na bangka at lubog pa rin sa baha. Buong hapon po, umuulan at mahangin dito sa Kalumpit, Bulacan. At yan muna ang latest, balik po na sa inyo, Emil.
Maraming salamat, JP Soriano. Isinailalim na rin sa state of calamity ang Navotas at Valenzuela dahil sa malawakang pagbaha. Sa Navotas, isang river wall na naman ang bumigay kaya rumagasa ang ilog sa mga bahay. Nakatutok doon live si Joseph Moro. Joseph! Emil, bukod sa habagat at high tide ay may nasira na naman na river wall dito sa Navotas Dahilan upang malubog sa baha ang marami sa mga kalsada dito. Kaya nga nagdeklara na ng state of calamity ang City Hall. Iyak man ang iyak sa gulat at takot ang residenteng ito ng Celestino Street sa Barangay San Jose sa Navotas. Nasira kasi ang pader na proteksyon nila sa ilog sa tapat mismo ng kanilang bahay. Kabila lamang ito ng dating nasirang river wall. Sa bilis ng pagpasok ng tubig sa maraming bahay, hindi na naisalba ng mga residente ang kanilang mga ari-arian tulad ng mga motor na ito. Nirescue ng City Hall ang mga apektadong residente, lalo't tuloy-tuloy ang pagbaha. Kasabay ng pagbuho ang high tide na nagpataas sa ilog ng halos 13 metro o mahigit 3 palapag. Sira pa rin kasi ang Navotas Navigational Gate. Kahit ang tubig sa pumping station umapaw at mabilis na pumasok sa mga bahay. Sa hiwalay na barangay ng Tansa, hindi sinanto ng baha ang Santa Cruz Parish. Maging ang tapat ng City Hall. Pahirapan ang pagpasok ng mga residente ng ilan ay namara ng dumadaang pribadong truck. Hindi na kaya ng mga regular na mga sasakyan yung baha papasok dito sa Navotas. So ito mga pinauwi na ng kanilang mga kumanya para umuwi sa kanilang mga bahay. Kaya lang, ito, lubog na. Pauwi na po. Office po. Kabilang sa mga inabutan naming stranded si Mang Alfredo na galing pang ospital sa Quezon City. Elsa, Hindi, ano pong pakiramdam niyo na? kung dialysis ako, maglalakad na lang ako mula sa kanto. Dapat kanina. Kaya kung buti nakita kayo. Sa gitna ng perwisyo ng baha sa maraming bahay at mga negosyo, may ilang idinaan na lamang sa inom ang hindi humupang problema. Halos lahat ng kalsada dito sa Navotas lubog na sa baha, kaya kung may mga nadadaanan kami na nakasakay ng mga makeshift na mga balsa o kaya naman ay yung mga rescue boats galing sa lokal na pamalas. Dahil baha na sa halos lahat ng kalsada sa lungsod, isinailalim na sa state of calamity ang Navotas. Idineklara na rin yan ng Valenzuela City. Formal na po natin dinedeklara ang lungsod ng Valenzuela under the state of calamity. Sa pamamagitan po ng pagdeklara, maaari na po nating mag-apply ng mga benefits po natin tulad po ng GSIS, SSS, Pag-ibig at iba pang kaukalang benepisyo. Baha na rin sa maraming kalye sa Malabon kaya pahirapan ang paglikas ng mga residente. Pero ilang delivery rider ang tuloy ang paghahanap buhay. Ano to, deliver mo pa rin? Deliver pa rin po. Kailangan po, part po ng trabaho. May nadadaanan ka ba? Lakad na lang po ginagawa namin. Emil, kanselado na ang mga klase sa private at public schools dito sa Navotas. At ayon sa Navotas PIO, lampas 80,000 o Ang inflation rate pasok sa target na 2 hanggang 4%. Okay. I'm ready to rule on this. I've seen enough and I've certainly heard enough. Emotional consideration provided by Sa buong Pangasinan, mahigit 5,000 na ang mga residenteng inilikas sa iba't ibang evacuation center. Pati ang evacuation center sa Barangay Baluwid sa Dagupan City, inaabot ng baha. Ilang evacuee ang inilipas sa second floor. Nagkakasakit na ang
ng evacuee. Nagkakawa na po yung mga bata po ng ubo, sipon po. Sapat naman daw ang gamot mula sa barangay at city health office para sa mga evacuee. Patuloy rin ang forced evacuation dahil sa bagyong Emo. Mas lalo pang lalakas yung hangin, kaya kailangan natin ilabas yung ating mga tao. Pinapasado alas 7 ng gabi nang huminto na nga itong mga residente at volunteers sa paggawa ng mga kamyon na basket. Sa na lang sila na yung kanilang mga nagawa sa nakalipas sa 2 araw ng mga barriers ay magiging sapat para mas